My God, I hate drugs. Mapapalaya sa Pilipinas ang sinumang miyembro ng International Criminal Court kapag nagpumilit itong mag-imbestiga sa umunay extrajudicial killing sa drug war ng Administrasyong Duterte. Babala ito ng Malacanang matapos mag-epektibo ang pagkalas ng Pilipinas sa ICC noong Linggo. Binigyan din ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo na pipigilan ng gobyerno ang anumang aksyon nito para sa imbestigasyon nito. Nilinaw naman ni Panelo na maaari pa rin pumasok sa bansa ang ICC pero bilang bisita lamang. They can come here as guests, visitors, pwede yun. Pero any move that will be deemed as a violation of our laws, may problema sila. Yan po ang tinig ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Diniyak ng Commission on Elections na hindi pwedeng dayain ang mga vote counting machines na gagamitin sa May 13 midterm elections sa panayam ng programang Operasyon Lokal. Dito po sa Radyo Pilipinas, inihayag ni COMELEC Information Officer Leo Lim na mahirap dayain ang mga PICOS machine na gagamitin sa eleksyon sa Mayo. Anya, sa oras na pumasok ng balota sa makina, hindi na ito pwedeng hawakan ng ibang kamay. Sa Radyo Pilipinas, pinaliwanag din ni Lim na maraming security features sa mga makina at may security protocol ang COMELEC. Marami po kasi tayo mga security features, mga security protocols na inimplement po, medyo mahirap po siyang gawin. Kung once pumasok nga po yung balota doon sa makina, practically hindi na po nahahawakan ng kamay. Everything po is automated. Yung pag-configure ng makina, yung sabihin, yung paglalagay po ng software niya. Meron po tayo mga safety protocols po na in-observe dyan. Meron din po tayo mga observers na tumitingin doon sa proseso. Plus kung nadidinig niyo po noon, nagkaroon tayo ng source code review po yung mga ginawa po para tingnan line by line na listing po ng mga routines at subroutines na gagamitin po ng makina. At ayun po. Si COMELEC Information Officer Leo Lim. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide. 36 minutes na makalipas ang alas 7 ng umaga. Magpapatuloy po maya-maya ang ating balitaan. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide. Sa boxing, sagot ko kayo. Pero sa laban ko na tigdas, dapat magkasama tayo. Pabakunahan ang inyong mga anak. Abangan ang mga bakunador o pumunta sa pinakamalapit na health center. Ito ang pinakamabisang paraan kontra sa tigdas. Para sa inyo ang laban na to. Knockout tigdas. Para lahat tayo ay ligtas. Kapabayaan, pagsasawalang bahala, ilan lamang sa mga dahilan ng sunog. Ayusin mga linya ng kuryente. Huwag mag-iimbak ng gasolina at mga bagay na madaling magliyab. Siguruhing walang singaw ang LPG hose. Huwag gumamit ng octopus connection. Magtipid ng tubig ngayong El Nino. Ang sunog ay maiiwasan kung tayong lahat ay may pakialam. Pangalagaan ang buhay at mga bagay na pinaghirapang ipundar. Magkaisa sa Fire Prevention Month. Siguruhin ang kaligtasan. Paalala mula kina DILG Secretary Eduardo M. Anyo, Fire Director Leonard R. Baniago, Chief BFP. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide. Patuloy po mga kaibigan nating balitaan dito pa rin sa Radyo Pilipinas News Nationwide. Tiniyak ng Malacanang na nasa mabuting kondisyon ng Pangulong Duterte. Ito'y matapos naman makaranas ng migraine o sakit ng ulong pangulo, kaya hindi ito nakadalo sa dalawang okasyon sa Davao City noong Biyernes. Mababatid na hindi nakadalong Pangulong Duterte sa distribution ng Certificates of Land Ownership Awards o CLOA sa mga magsasaka ng Davao at sa campaign rally ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, kagad namang gumaling ang Pangulong Duterte matapos magpahinga ng 3 oras at nagtrabaho na agad ito habang nasa bahay. He had a migraine, but after 3 hours of rest, he recovered and he went to work reading so many documents. He just stayed in the house. He's okay. As I said, he concentrated on his work, the paperwork. There are so many things to read and to study. Si Presidential Spokesperson Salvador Panelo. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide. Dumarami ang mga kaso ng dengue. Ito ang babala ng Department of Health sa publiko matapos maitala ang 40,000 kaso ng dengue mula noong Enero ngayong taon. Ayon kay DOH Undersecretary Eric Domingo,
Delikado sa kalusugan ang mga iniimbak na tubig. Ipinaalala ni Domingo na ang mga drum, balde at iba pang imbakan ng tubig ay pwedeng pamugaran ng lamok. Dahil dito, nagpaalala si Health Secretary Francisco Duque sa publiko na takpan o lagyan ng plastic ang water containers upang hindi ito pamugaran ng lamok. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide. Pamamaril diyan po sa Utrecht, Netherlands. Minomonitor na rin ang Department of Foreign Affairs. Narito ang detalye ng balitang yan. At it's atin ni Ariel Fernandez. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagpalabas na rin ng Department of Foreign Affairs ng precautionary advisory sa mga Pinoy na nasa Netherlands. Kasama na dyan si CPPNP Founding Chairman Jose Maria Sison na mag-ingat matapos may mamamaril sa loob ng isang pampublikong transportasyon sa Utrecht, Netherlands kahapon. Batay sa report ng Philippine Embassy, tatlo ang patay at siyamang sugatan sa pamamaril. At nahuli naman ang suspect na si Godman Tanis, isang 37 years old isang Turkish national. Patunoy na inaalam ng ating imbahada doon kung may Pinoy na nasaktan sa nasabing krimen. Mula sa bahagi ng salin para Metro Manila, Ariel Fernandez para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide. Granada kabilang sa mga nakumpiska sa tatlong magkakaiwalay na operasyon ng PNP sa Sulu. Mula sa Radyo Pilipinas Hulo, narito ang ulat ni Nasra Ani. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Sabay-sabay na nilusong kamakailan ng Solid Defense sa PNP at AFP sa Sulu, ang dalawang bahay sa bayan ng Hulo at isang bahay naman sa bayan ng Indanan na pinaniniwala ang nagtatago ng mga kontrabando. Kabilang sa mga niluskob sa bisa ng search warrant na sa korte, ang establishmento na nagsisilbi rin bilang bahay ng negosyante na si Haji Hamsiam Siraji sa barangay Alat Hulo, kung saan nakuha mula sa bahay nito ang isang granada, isang armalite, isang shotgun, tatlong .45 caliber pistol at ammunitions, pera at tatlong pakete ng pinaghihinalaang shabu. Dalawa katao naman na nakapiit na ngayon sa detention cell ng Hulo Municipal Police Station ang nahulihan ng ilang pakete ng shabu sa barangay Busbus Hulo. Samantala, nasa korte naman si barangay Kagawad Paujay Nadar ng Kadjatian Indanan matapos mahulihan ng hindi lisensyado barin sa isinagawang raid ng mga otoridad sa bahay nito sa Tanjong. Una rito, dalawang sachet ng illegal na droga at 100 na kahon ng sigarilyo, nagkakahalagang 2.1 milyong piso na walang kaukulang permit. Ang kabilang sa mga nakumpiska sa Umagpang Drive, Barangay San Dimundo, Hulo. 14 na katao ang nahuli kaugnay nito, subalit pinakawalan din pinalaunan dahil sa kapulangan ng sapat na ebidensya. Ang lahat ng ito ay kay Police Superintendent Conrad Gutierrez, spokesman ng Sulu Police Provincial Office, ay bahagi ng pinaigting na law enforcement operation ng PNP upang matiyak ang maayos at payapa na halalan sa Mayo. Makakaasaan niya ang mga mamayan Sulu sa patuloy na operasyon ng PNP laban sa mga pasaway. Dengholo, Sulu, Nash, Anni, para Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide. Mga hakbang para tugunan ng mababang presyo ng kopra, hiniling na ng mga stakeholders sa Department of Agriculture at sa Philippine Coconut Authority. Ang detalye po ng balitang yan at insante ni Ray Ferrer. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Dapat na maging malinaw na ang mga hakbang ng Department of Agriculture at Philippine Coconut Authority para proteksyonan ang coconut industry sa bansa. Nakipagpulong na ang mga stakeholders sa DA at PCA at ikinonsulta ang problema sa patuloy na pagbagsak sa presyo ng kopra na nangangailangan na ng agarang tugon mula sa pamahalaan. Ang domestic price ng kopra ay apektado ng global market price ng langis na niyog na umasa din sa global supply at demand ng iba pang vegetable oil. Bumagsak ang presyo pagkatapos ang pagdagsa ng supply ng iba pang vegetable oil, lalo na ang palm oil na may mababang presyo sa world market. Nangako naman ang DA na magtatapat ng mga polisiya at programa na makakatulong sa coco farmers na makapag-produce ng high-value products mula sa niyog bukod pa sa coconut oil. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Ibababa ng NLEX Corporation ang naunang anunsyo nito ang pagtaas sa toll rates na epektibo bukas March 20. Unang inanunsyo ng NLEX ang pagtaas ng 10 piso sa toll rate pero magiging 9 na piso na lamang ang idaragdag. Ibig sabihin nito, ang mga ordinaryong sasakyan na babagtas mula Quezon City, Caloocan City, Valenzuela City, Malabon, Maykawayan at Marilao sections ay magbabayad ng 54 mula sa current rate na 45. Samantala ang Class 2 vehicles o mga bus at maliliit na truck ay may dagdag na 22 pesos sa halip na 23 pesos, kaya magiging 136 pesos na ang babayaran. At ang Class 3 vehicles o large trucks at trailers ay magbabayad ng dagdag na 28 pesos sa halip na 29 pesos, kaya magiging 645 pesos na ang babayaran. Radyo Pilipinas, News Nationwide.